our YouTube channel, Daisy Precy Charity Works. For today's video guys, sasamahan nyo kaming ma-experience ang life dito sa bukid. Dito lang sa Buloldaya, sa Latimban area. So dito matagpuan sa Landan, Polomolok, South Cotabato. Bago ka pa lang sa aming YouTube channel, you can subscribe, like, and share. If you have any comment, suggestion, or any reaction, just comment below. Don't forget to click the bell button guys to notify you every now and then na meron kaming upload na bagong videos. Stay safe everyone and God bless! Ano yan kuya? Botong? Hindi, kainom daw. Butong man kakaroon, tapos dili di ay losongol. Butong oy. Sempra, munam nuka. Butong no? Ala oy tay ka. Ito yung laway mo. Botong na. Butong na? Hi guys! Botong na siya. Paano mo nasabi? Kunin mo ito na po kung botong na yun. Nakunawa. Si Awa oh. Ah, grabe po siya. Ano dyan? Ay, sus. Hindi na magkasama ya. Wow! Sarap. Sarap! Na naawa. Pwede na Dali rin na siya. dala diri.
Hello guys, andito pa rin tayo ngayon sa Buloldaya. No, nabilong pa ito sa Landan, Polomolok, South Cotabato. Isang area ng aming yung maong lulo at lula. Nasa heaven na sila guys. So dito talaga yung area ng Latimban Clan, yung lahat ng kapatid ni mama is may mga lupain na medyo malalawak din dito na area guys. So yan, ito yung bahay pahingahan. Mayroong nagapahinga din dito kung sino yung nagapasyal-pasyal. Yan, mga relatives. No? So ganyan yung buhay sa bukid guys. Yan. Yung maliliit pa kami guys, dito kami pasama kami ni mama at saka ni papa dito na area. Ang tawag namin dito guys is Buloldaya. Okay, so malapit na siya sa Mount Matutum. Kung nakikita nyo doon na area, Mount Matutum siya guys. So, nakayat ako ng konti. Kaya lang atakpan ng cloud. Nice masyado ang mga niyog. Nice ang background na niyog guys. Gusto kong makita ninyo. Yan. May mga niyog din kami dyan ni Alvin. Hindi ko lang alam kung saan dyan bandang. Shout out sa aking kapatid, Josephine, Arjo, Turner. So nandito kami ngayon sa Buloldaya Pin. Kung saan dito tayo naglalaro-laro noon. Together sa mga pinsan. So yan ang gilakaran namin guys. So punta tayo dito sa mga kamatis. Yan. Parang okay. May mga kamatis. Ikot-ikot tayo guys. Yan. So dito na area guys. Puro kamatis yung mga tanim. Ito yung kamatis guys. Ito kamatis. Ang bagong harvest na kamatis. Bagong harvest. Ay! Ikaw Ay, sorry! Dahil sa kamatis, nagkamasil ako. Wala! Char! Kamatis lang ang malakas. Kabatis lang sa kalam. Sa kalam daw. Guys, kung sinong gusto mag-order ng kamatis, fresh from the farm, 25 per kilo lang. Yes. SRP. DM is the king. DM is the key. Wow! Maganda na mga... Yan ang coach namin, oh. So, yan. So, sa lahat ng mga, contenders. Okay. Hi, Ma. Yan ang nurse namin, oh. Yan ang aming teacher. Oh, meron kompleto kami dito. Meron kaming nurse, meron kaming teacher, meron kaming businesswoman. Herbalife coach, Coach Faith. Hi everyone, you are invited to eat. I don't know. And my hubby. Ay, my future, our future engineer. Ay, so ilang taon na lang, no? Konting tiis na lang.